Prepare yourself for the big fight. Buntag ninyo diha. Hey, Idol. I love you, idols. Mga busok mambuday kayo mo, no? Yes, you're very healthy. Makitaan manggutan mo sa may buntag Mindanao. I saw you yesterday and good morning, Mindanao. Ako na si Borgie. Just call me Borgie. Dili ko mahilig magdungan-dungan og babae. I don't like champagne. Ang tinuod, daghan nakagusto sa kuha din sa mong lugar. Frankly, there's a lot of women and girls like me. Dili among lugar sa Kapalong, Davao del Norte. By the way, I came from Kapalong, Davao del Norte. Nakita gani ko sa inyong concert sa una? Yeah, I saw you before. Your concert. There's a lot of people sing and it's like crazy. You know. Murag nawitan nga ito si Dagol. Idol Dagol, like your tail is wits. Yes, witan. Nauyab na ko si Liway. I have a girlfriend, Liway. O di ko ganang kisilusa kayo? But you know, I don't like because very Jilly Ace. Dili bitaw makasabot? You know, Liway cannot understand me because I'm very handsome. Duwagan na mo, man tayo giingon ni Saan Gwapo. magsilas mo ginagay? Guwapo. Kasi, you know, Liway is just like me because I'm ugly. Duwagan na gano'n. Hanto dahil lailan ako si Mila. Until you died. Until I found Mila. Og din na nagsugod ang gapnod sa kong kinabuhi. And this the story. It's like that of my life.
sihan. Ayoko ka na, Borgie. Ha? Sulti ang takanongan, maglibog dyan ko ba? Ano magselos ko sa imo? Ano ba ito kagwapo? Sige, text. Ha? Dautan ni mag-text di ay. Usa na yun na. Nakita mo yung ka-over ko sige, text niya. Nala ko gipalo Parang up. ka na yun na nga. Ang imo cellphone, ibutan niyo sa brief. Wala mo kay bulsa. Asa man ako naipit. Mawa pa lang na. Ay, gugugaro sa aking anabi. Pinakukunin mo, God. Kaya, ano na ako na yun? Ibang balik ko din ito uyab. Ikaw na ko na naon, be. Mag-text ko dire, be. Ang cellphone, ibutan ako sa kumpante. Kailangan ka. Ha? Utag! Ngani nun na yun. Samayang buhato na ito. Magulat tayo! Kapoy na lang inaanani mo style mo. Oh, mo ba? O di sige, Tanaw, magbulat. nalipay ang aning-aning nalipay ang aning-aning Wala ko nalipay, pero gusto niyo mo na. Di magbulat Pero ka. so, ka magbulag ta. Bahala. Kuan mo ko kakayo ko, ano ba ko na? Hoy! Borje! Borje! Supra na ka man sa habay. Everything's so funny and everyone's so fake. Everybody's empty and everything is so messed up. Preoccupied without you, what can I live out? Nakay mga pila-ila sa kong babae, pre. Pat, didol ba, dol? Kung babae lang yung ingin, may problema na, na-aspitra. Baka yun. Buhay pa rin. Part. Tama ba na? Sumabag subayo na ito yung gabi eh. Tumili ako motor. Oh. Ugot. Ano ka? Brad, katong kauban niyo mo ba? Kuhan, hinog po kayo ito, no? Asa to? Itong sekretary ninyo ba? Katong sigawag mata ba? Ah, Si Mila ba? Mila ba to? si Mila. Oh, hinog sa kayong uyaba, no? Kabalo ba ka nga ito siya? Sige nag-ibit-ibit sa Kasmila. Pero yun ako nagipatulan ba kay... Balo ba yung gaskwagod may matang isiboy ta? Sa bahay. Dalawa na ko ng forma na ako mapatol. Balik ko mga inana nga mga taga-opisina. Gusto ko na mga palag-kwapa. Basta kay nurse. Ano ba? Sa mong giriranggo naman ang opisinahan na nga mamili, medyo ka. Ang kulyag, bata-bata kong adinda. Messenger, mangani, gani. Adin, Unya, masabi ko messenger. Makadala na ang ilang mamisahe ko may messenger. Pag ay kung ayo ismula na nga akong trabaho, Pag. wala ko yung isbol mo. Ibig siya, malaya, ha? Malaya. Malaya. Pag, malapan, papag. I-regards ko ni Mila, part. I-set up may date, part. Ay, problema na. Sige. Pero ayo, koing na nga ako sa ako na mo na naman. Oo, hinom na, si Quinta Pantubil, o, sina. Ako si Quintay. Bagay ni. Igor man Di mo ka. sa load, ani. Di man ka pasorbihon. Igor man di ka pa. Igor man di ka iparito sa kuha. Pamina, pagod. Iduol, pagod na imong dalunggan sa kuha, Brad. Utsa man. Hindi ka pwede ka tubil ron og 50. Ano sabi? Sila ni mo, ang kasyat, bahal dito. Sige. Kuha na lang na, 54, kay tag 53 kapin man. Duragi na, Kwan. Duragi na og 50 diya. Isa man ka. Oo. Pagkagwapo, kuripot, pagkakayo. Kamay na lang ka. Pikhan nyo ka, tanawa. Sige, dala. Sige na ko yung palay Mila. Sige, set up kong date niya. Sige, problema na. Pantay lang ah. Closing time. Open all the doors and let you out into the world. Closing time. Turn all of the lights on over every boy and every girl. Lingkod. Ay, salamat! Order na kasi mo gusto. Ikaw man akong gusto. Gaygoon po kay gabayhana ka. Nalagsaraw ko makasuga ko ng babae nga sama niyo ba nga gaygoon. Nagayaga din na makagusto di ay. Kaya naman nga pa ni Paingon, di ba? Sa may dugayan.
Tuwa pa ni bayanan eh. May kabot sa kadupa. Wala pa ex na ni. Di rin kanihalata sa Facebook, mamubo ni siya. Ano kayo ginasulti? Masay mo ginauna-una. Wala na, imagine lang ako ba nga, bisan tuday o gagmay ang butang, pero naadigya po'y kanindot sa ilahan, no? Sama ni mo, mubukay ka, pero guwapa. Na-attract ko ni mo, di ba? Ikaw cute pala, hindi kay ka manulti. Virgin ba? Kabalo kami hila. Wala na ko iyab, mo nang nangita ko. Pero di ko gusto dungan-dungan. Ay, mo giniganahan ako sa lalaki. Di mo ko ganahan ka ng dunganon, me. Gusto na ko ako lang. Siyempre, kisa ba na may babae gusto nga dungan-dunganan sila? Wala, uy. Yun na pa. Nanay waiter, mag-order ta. Murag mo nilang manager mo siguro nila ni. Kaya wapo mo kay. Nilig subang sa adlaw sa sayo sa kanta. Ano yung pangalan niyang nailintag? Victor. Excuse me, Tor. Ay, sir, mayong bundang gulat sa menyo. Pasensya lang kayo kung waiter lugay kayo ng mata. Ako ba yung naban? Ako yung waiter. Gabi naman doon. Hapon na Hapon. Kuhan, ganito tayo kung pinakalami ninyo nga kuhan dali, specialty, hatag sa pinaka-special na babae sa kinabuhi. Masa sa sa'yo? Espesyal nga. Maski yun sa nga specialty ninyo. At nila nga. Chef! Tigulang ka naman. Kami duha ragid mi dire. Kwarja ka ng kwarja. Chef! Boss, siya ka, boss. Taga specialty daw kato special nga tsaa. Taga ini sa to special nga tsaa. Lado, boss. Basta imong gun bubblegum flavor imo sir. Maski nun sa, okay lang sa imo ha, Mila? Bubblegum flavor? Ay, pwede ka nilang manog. Sige katong kan juicy pro wheat gum. Katong juicy pro wheat gum. Wala ba may pagkaon nga specialty mo na di man. Mamayong good di mo sir. Ako nag-follow lang ko sa imuhang yung gisulti sa ko. Lutuan sa mo, pinatuwad na manok. Lahat makukuhan man ko, chef isla sikyo mo gudali. Anak, mara gusto na ko na. Uy, marag, lamig-lagin na. Nabigyan mo isa ka specialty. Siya ka itong ingon niya nga pinatuwad ng manok. Na ako'y nag-dunk ng manok. Gusto ka? Nag-lay-up ng manok. Gusto ka? Kaya ko amo ba? Hindi mo mapapilti. Kaya ko na panilang. Adong pa lang ka. Sige lang dito. Lang, tagain na dito siya. Sige. Ay, siya. Salamat kayo, ha? Way sa pa yan. Mas labaw na mong salamat. Yan, di ba yung mabiling ko niya? Way libre ni bayadaan. Sige, bayaran na to. Para sa special na babae sa kong kinabuhi ko. Ano yun? Special children niya? Special child mo. Ano na yung special child niya? Pamali na sawat maling bayaran na niya. Nga na lang yun yung height, ha? Brother, Brad. Sa huli ka may baking powder, ha? Para matubo niya kung partner. Kailan mo kuha ni bayaran na niya? Pare, miss, pangalan ni mo tinood. Abi na kong nega. Wala na eh. Mila, uy. Wala ko siya kompleto. Ang zaman. Kung. Milagom? Sige. Dugay naman kayo naman. Gomez, uy. Mila Gomez. Ang korni. Sisaya na lang ito, ikaw manggudpod. Ako balos na dyan ko anak ba? Uy, yung kami ni Mila pa. Kasi ba ginagawa ni mga partner? Pilit kayo sa ngatanan ba? Ako pa. Ay, nako. Naku, yung pinili mo tambihan, ano?
Isa na to ka date na mo, uyab na dahil may ato. Believe ba ginawa ko? Sa tiyenda ka, sinatada ka nga wadyo kayo makita sa sa kusa ka babae. Pag ko na ginapatulan ng mga inanang ang klase nga babae, Pat. Kinsa man ito mong sabay sa motor, be. Basta, Nagian ko ni mo nagkaong kong butong diya. niya, pagbalik na ko. Balik ni mo na nakaikarga. Ako giulog to. Ako giulog. Ako ka na ito. Sarado to. Giulog na ako lagi. Pabalin ako itong taxi. Hindi ko ganahan. Hindi ko ganahan. Napihag ni mo to, ha? Ay, sabaday. Kasi puro ko na tumboy, Pat. Pero, iyan ka na to. Ano ko lang siya? Bitaw, bitaw. Mamaya, wala na lang na ako ang kawalingon. Sige. Sa ta? Wala akong gusto. Nya, ginayab naman ni mo to. Wala ko'y palipay diya. Ay, basta to. Lain yung magsiyatay ko sa kwarta. This piso ngayon. Nakahalagi ikaw niya. Pastila na sa mamanay mo. Grabe pa rin. Pati ba naman, pag rito karon kwartahon pa. Bart, gusto na kayo panahon nun, Bart. Sa panahon na wala libre. Magsige ba yung tanong-tanaw na imong ex ba? Uy, wala na ko nagkakuha na ano. Ay, ano magsige pa mga tanong sa Facebook ba? Diyan ka no. Liway na yung pangalan na. Bukang liwayway. Tulong di, oy. Kasi may gusto rin mo, mag-away ta? Sige! Bahala ka niya! Mila! Bayanan mo to, siguro siya... Anak din mo gusto. Balik ko dito kang... Balik ko kaliway. Yan suman, okay na ta. Bagari ko di mo gilatos. Nya, mga naanak na yung kakabalo. Biya ka nga dugay kitang watag balik, ha? Kasi nag-text-text. Para mo dyan ako ganahan yung nag-text-text. Anak, Burgie. Nakabuwan ng ganit. Sigang pa ito gidget nga tarong tag 100 niya magreklamo kay nari kay like katawag di ay. Sara lagi. Mo na lang ginay na imong saligan. Sige, okay naman ta, di ba? Kung dili pa kayo totally nga okay yun ta pero kani partial pa lang niya. Ha? Ay, sige. Ikaw pa maldito juga kayo. Mo gini style ni mo ba? Sarap po tayo mo kastorya sa CR. Ha? Classmate ako. Pati ba naman mag-CR ka? Dalo ni mo na yung cellphone? Gusto ba? Paswit, di mo mag-I love you ka? Ha? Uy, Ay, mo ka na nakagod mo, Chico. Hindi mo ka na usang tuhanan ka, ha? Usang ka yung kaliwat niyo, gidi ay. Labs man ang tawagan mo ato. Kailangan na tuloy ka rin to. Sa mga classmate na ako to sa high school, mag-reunion daw, may. Kung yun yun, ha? Ay, kung ano na, wag yung magsikag mo sa sulod, sa CR. Mag-away lang tatungod na. Umaninong tan, o tawagi pa o. Ayaw na kung ano na, ayaw kung ano na. Ha? Ayaw kung ano na pag-istorya. Amo ba? Ikapoy na ko ni mo, Virgie. Aligi, kapoy na mo ko nimo. Ano yung kulang ka? As a wise man, I couldn't cut it as a poor man stealing. Tired of living like a blind man. I'm sick aside without a sense of feeling, and this is how you remind me. Ikaw manggut ba? Sige, ay magbalik na ta. Sure ka, di na ka magsilos-silos, ha? Dili na lagi, basta lutuan ko ni macaroni. Sige. Kanarday mong gusto. Pero una tika luto ang makaroni. Una ko sa natog luto ang sauce. Dito ka
imo, Borgie ba? Tali ko diri biningaw ko nimo. Takin yung shampoo eh. Sa ba? Mag-away na butana? Inungdan, oy. Pareho ragin mo mga babae ba? Ba't akala mo selos ba? Matagain mo ng gi-ex ang imong gi-kachat kinsa man to. Anong nagtupis raman to sa kamera? Ako itong mga kauban na mo to sa kuan. Kanang American Praggers. Kauban na mo to. Sa mga gangan mo selos mga. Nilay ko pwede mo chat-chat di ay? Kung sa chat pa kaglay babae niya kung sa manahin ko. Kaloko ka sa kuha. Bahala ka na eh. Kapoy na kayo eh. Bahala ka na. Okay na ta. Hindi ka, ang sakos pa ako mabungat, ani. Madala mo dyan ko na yung balik sa liog. Diskarte nga, mga libo dyan ko di mo ba, na yung mga bagong, marakag ka ng technology ba, di dyan ka ma-upsell sa mga diskarte, no? Marakag mga cellphone Android. Alangan, kinangalaman na to na sakto kag application. Upgrade dyan kay kag-jamming pa. Usa ba dyan ng style ni mo? Anong dala mo dyan ko na yung style ni mo? Ha? Unsa ba? Wala man ta kang ginadyan. Nasakpan na gud ka. Pero, grabe dyan ka kayo ba? Ano na, jamming. Tinudan na man ako ah. Jamming din ang mahigugma ni mo. Jamming din ang ikaw ang babae gusto makauban na sa kanturan. Jamming din ang ano. Kabalo ko nga jamming na, pero dito gyapon ko ba? Kung sa ato pa. Makaingon ka nga mura ko magikiro. Ano man? Eh, kabalo ka nga ginailad lang ka pero kuhan yapon. Kanang tuog yapon ka sa kuha. Ha? Wala mo dyan mabuhat na birds? Pero sige lang. Eh, mao naman yung ni mo gusto magbalik. Sige, last chance na to ni ha. O sige. Bantay ka. Mato na ko ang trabaho ko ko. Ang kadali lang, ano mo cellphone na ibilin? Ano naman dali? Nansong bulsa. O sa ingon mo? Natin isang bulsa ang cellphone. O sa na cellphone nga pariyar naman ang imong naungan. Kalaw ka. Gunitan pa ni mo pa. Napag-isa kasi. Wala rin ang pariyang naong. Lord, Ang mawingila, sige na gyapon at tawanak ka. pariyar malignaw ni cellphone na ni. Kitugluan ka tayo kami kong sundalo. Tawanak ka. Isang parang Pariya, ginanig na ako. Salamat, para lang unit yung cellphone. Pwede na ako ng mga cellphone na. Talawa ko sa mga. Talawa. I love you so much. Kinsa ba ne? Kinsa ne? Ha? Kinsa ne? Wala ko kailana. Kaya mo na ang cellphone. I-open ang inbox. O mo na. Tanawa. Mo na yung mga text, di ba? Amo na. Bibi. Ang kanang duhawa ko kailana. Basta ka kinsa ba ne? Tara mo na po yun dre. Ambot lang. Nag-text. Wala lang. Sa mukha, gidana yun. Ganina ra ko ka-text ni. Ganina ra siya ka-text ni mo. Wadyo kay reply, Wala yung kailana. Ulji, asa na ka? Usa ba ni? Kinsa?
Ay, miss ko, napagod na rin. O, nakakay, kasupot-supot o rin yan. Ang binagay, ako. May pa, amir ko na, iprinta Layas na na. rin! Layas na rin, anak ka! Ano mo? Huwag ka na ninyo ka magbag-o gini ay! Bulag ta. Pakakol kang dako! Mangingilan ka! Agay, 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 agay. Mura na kagwapo! Adalit kayo ka! Nasakpan ni Liway ang akong duha pa kalaing mga cellphone nga pareho ragnaong. Tudluan mo sa amigong sundalo ba? Dapat parihara og naong imong cellphone. Ang imong ibilin sa balay katong original. Siyempre wala gi duda kay mamagay mo text dito nga lain. Samtang mong pirated mo tayo mong tago-tago og maayo. Bisan to mabilin pa to diha. Di gito kadudahan. Sa tinod lang gikapoy na pod ko. Mag-away mi ni Liway, mo balik ko kay Mila. Mag-away mi ni Mila, mo balik ko kay Liway. Balik-balik na lang yung ko ani. Mo na nga magpahuway sa siguro ko Dolanday. Tagasan ako ga pagtagad akong kaugalingon nga makakita kong babae nga alang gid kanako. Basin ay makaplagan na nako tupuhon. Sa pagkakaroon, enjoy lang sana ako ang pagka-single nako. Sakit man to masagpaan. Pero lawat-lawat na lang yun. Inyusuwat magtatampo. Borgie.